And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Imposible raw na mabuntis ako. Hindi na raw siya makakabuntis dahil may sakit siya dati. Hi DJ Rocky. Ilang buwan pa lang ang lumipas mula nang makinig ako sa programa mo. Itago mo ko sa pangalang Morena. I'm 27 years old. Simple lang ang buhay. At ito ang aking secret file. High school lang ang natapos ko. Dahil nagtrabaho na ako agad pagka-graduate ng high school. Mahirap kasi ang buhay eh. Simple lang naman ako. Mahiyain. Lalo na nung nag-aaral pa ako. Pero kahit ganoon, hindi naging hadlang yon para maging honor student ako. Sa katunayan, valedictorian ako nung elementary. Kaya lang nung nag-high school na, parang tinamad na akong mag-aral. Kaya wala akong nakuhang award. Minsan pa nga, bagsak ang mga grado ko. Ewan ko ba? Parang nung nagsimula akong mag-high school, pasan ko na ang daigdig. Masyado ko nang dinibdib ang mga problema namin sa buhay. Stress na stress ako. Alam naman ng lahat na matalino ako. Pero parang ayokong paniwalaan kasi hanggang ngayon, hirap pa rin kami sa buhay. Nahihirapan akong ibigay ang magandang buhay para sa pamilya ko. Kahit ako, nadidisappoint sa sarili ko. Akala ko, ako yung tipo ng taong magiging successful agad. Dahil matalino ako eh. Pero eto ako. Sa edad na 27, wala pang nararating sa buhay. Ano na nga bang nagawa ko? Well, I was 17 years old nung una akong magka-boyfriend. Nakilala ko ang boyfriend kong yon nang maging tindera ako sa isang bakery. Hindi nagtagal ang relasyon namin. Kasi nga, mga bata pa kami. Tsaka, wala pa talaga akong kaalam-alam sa pakikipagrelasyon. Hanggang sa may mga nakilala pa ako. Iba't ibang klase ng lalaki. Lahat sila hindi ko ipinakilala sa mga magulang ko. Dahil napaka-strikto ng papa ko. Si mama naman, baka isipin na mag-aasawa na ako. Ganun kasi ang thinking ng mga magulang dito sa amin. So, eto na nga, may nakilala ako sa trabaho. Nasa 40s na siya. Isa siyang driver ng may-ari ng resto bar sa pinagtatrabahuhan ko dati. Nung una, akala ko kapatid siya ng may-ari. Kasi yung tindig niya, yung porma niya, parang merong posesyon. Ang linis at ang bango niya pang tingnan. Ilang araw pa lang ako sa resto bar, magkasundo na kami ng mga kasama ko roon. At itong si kuyang driver, biglang nag-friend request sa FB. In-accept ko naman. Kasi sa isip ko, driver naman siya ng amo ko. Hindi naman sumagi sa isip ko na baka type niya ako. Hanggang sa isang araw, minessage niya ako. Sabi niya, thank you. Dahil in-accept ko ang friend request niya. Then ilang araw pa lang kaming magkausap, nanligaw na siya. At sinagot ko agad siya. Ilang araw pa lang din ang nagdaan, ay may nangyari na sa amin. Grabe. Sa hagdan namin ginawa, DJ Rocky.
May tama kami parehas nun kasi inaya ko siyang tumambay sa bahay ng ate ko. Hindi naman na siya yung nakauna sa akin. Siguro nasa edad na 23 or 24 ako nung unang may nangyari sa akin. So fast forward, marami nang nangyayari sa amin. Hindi ko alam pero mas attracted ako sa mga lalaking more than 5 years ang tanda sa akin. Okay nga lang sa akin kahit nasa 50 anyos na eh. Hanggang sa isang araw, may nalaman ako. May asawa't anak na pala siya. Ewan ko ba kung bakit hindi ko man lang muna tinanong o inalam ang buhay ng taong yun. Nasabi naman niya na may asawa siya at anak. Pero, hiwalay na raw sila. Inaniwala ako. Kahit patago ang relasyon namin kasi nga bawal sa trabaho at kahit ang pagkikita namin ay minsanan lang at patago, madalas sa hotel kami nagkikita. Gumagawa talaga kami ng paraan. At eto na nga, DJ Rocky, may nalaman pa ako. Magkasama pa pala sila ng asawa niya sa iisang bubong. Nang malaman ko yun at kinumpronta ko siya, hindi naman siya nag-deny. At dahil nga martir ako, ipinagpatuloy ko pa rin ang pakikipagrelasyon sa kanya kahit na nalaman ng asawa niya na ang isang katrabaho niya ay ang kabit niya. Which is ako nga yun. Hindi naman daw sila kasal ng asawa niya. Ayaw nga raw ng asawa niya na pakasalan siya. Ay, may ganun pala talaga. Nagsasama na lang daw sila para sa mga bata. May sariling kwarto naman daw siya. Hindi naman na raw sila nagtatabi nung nanay ng mga anak niya. Ay, naniwala ako. At patuloy pa rin ang pag-uusap namin. Sa kanya ko lang kasi naramdaman yung lambing at alaga na gusto ko. At alam ko na mahal niya rin ako. Mahal ko siya. Ilang beses na akong sumubok na kalimutan siya. Sinubukan kong makipag-usap sa iba't ibang lalaki para lang mabaling ang atensyon ko sa iba. Pero hindi ko talaga alam kung anong meron sa kanya at siya pa rin ang gusto ko. Hanggang sa dumating yung araw na hindi ko akalain. Delayed ako. Tinawagan ko siya. Sinabi kong delayed ako. At nagulat na lang ako sa sinabi niya. Imposible raw na mabuntis ako kasi hindi na siya makakabuntis dahil may sakit siya dati. At ang sabi ng doktor sa kanya, hindi na siya makakabuntis. OMG. Nalungkot ako sa narinig ko. Dahil hindi pala ako buntis. Yes, dismayado rin ako. Although, sa kabilang banda, kabado ako dahil baka palayasin ako ng mga magulang ko. Ang alam kasi nila, single ako. Pero, ang dami ko ring tanong. Anong sakit? Hala, paano kung HIV? Pero pinigilan ko ang sarili ko. Baka naman maka-offend ako. Kaya tinanong ko na lang siya, bakit ngayon mo lang sinabi? And then sabi niya, hindi niya raw alam kung paano niya sasabihin sa akin. Kasi alam niya na gusto ko nang magkaroon ng baby. Loka-loka na kung tawagin ako. Oo, loka-loka. Kasi handa akong magpabuntis sa lalaking itinatago ako. Pero buti na lang at hindi niya ako nabuntis. Hindi niya pa rin kaya na ipaalam na may relasyon kami. Bahala na siya. Nag-uusap pa rin naman kami, pero hindi na ako nakikipagkita. Natatakot ako na baka kumalat ang mukha ko sa social media.
kabit? No way. Bored na lang ako kaya kinakausap ko siya paminsan-minsan. Pero, never na akong makikipagkita sa kanya. Itaga niyo yan sa bato. Palaban ako ngayon. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Morena. At ito, ang aking secret file.